Alright guys, ayan, for today's vlog ay pupunta tayo ng Daang Kalikasan, no? So galing kasi kami ng Bulinaw, Pangasinan, pauwi na kami ng Maynila. Nandito na tayo, malapit na kami dito so puntahan na namin. Tara, let's go! Sir, maganda. Sarado po ba? Sarado po, sir. Yun. Sarado. Ah, okay po. Sarado ng gobyerno.
Kailan kaya babalik, sir? Mga 2 to 3 years pa. Mga 2 to 3 years pa. Tatapusin para itong daanan. Hmm. Tapos matapos na yung COVID. Sir, tatanong ko lang saan yung tagos niyan? Santa Cruz. Santa Cruz. Sambales. Sambales. Okay. Saan po kayo galing? Galing kami Bulinaw, sir. Pauwi kami ng Maynila. Yun na po. Napauwi na kayo. Duman lang kayo dito. Oo, dumaan lang kami dito. Alright. Kaya nga eh. Sige po, salamat po. Terereng.